Sa official statement na inilabas ng NUJPNE sa pangunguna ni Sonia Capio noong March 11, 2017, binigyang diin ang malaking responsibilidad ng mga manggagawang mamamahayag sa paghahatid ng serbisyo at tamang impormasyon sa mamamayan na sumasalamin sa tunay na kalagayan ng mga babae na patuloy na dumaranas ng pangaapi at pagsasamantala dahil sa pyudal na sistema ng lipunan. Ngayong buwan ng Marso, nananawagan ng kababaihan mula sa hanay ng manggagawa, magsasaka, maralitang tagalunsod, estudyante, guro, mga manggagawang pangkalusugan at iba pang profesional para isigaw, kababaihan, patuloy na igiit sa gobyernong Duterte ang panawagan para sa trabaho, lupa, katarungan at kapayapaan. Pangunahin na ang pagkawala ng hanap buhay ng mga maralitang kababaihang nasa kanayunan na umaasa sa pakikitanim at pakikigapas dahil sa malaganap na operasyon ng tinaguriang halimaw na Reaper Harvester na pag-aari ng iilang mayayamang magsasaka, Panginoong may lupa, negosyante at usurero. Maraming kababaihan din ang napipilitang mangibang bansa para maging domestic helper sa kabila ng pang-aabuso at pagmamalupit ng amo. Isa na rito si Marife Aquino Manulit, 30 anyos ng Barangay Caimito, Palayan City na nasa Saudi Arabia. Tinangka siyang pagsamantalahan ng kanyang amo at hindi pinakain ng 5 araw. Nang makatakas, 3 kabataang Arabo ang halinhinang gumahasa sa kanya. Ang kanyang pamilya ay umaapila ngayon sa gobyerno na siya ay mapauwi na sa Pilipinas. Dangan kasi, sa loob ng 9 buwang panunungkulan ni Presidente Duterte, umaasa ang mamamayan sa mga pangakong pagbabago at kaunlaran tulad ng pagsusulong ng usapang pangkapayapaan, independent foreign policy, pagbasura sa kontraktualisasyon at iba pa. Ngunit mistulang hanggang pangako na lamang ang mga ito. Kinukunti na rin ng Union ang pagpapatupad ng all-out war sa CPP-NPA-NDFP at pagbabalik sa war on drugs na Oplan Tokhang na ang tinatamaan naman ay ang mga sibilyan at kababaihan. Maging ang minamadaling pagpapasa sa Kongreso ng pagpapanumbalik ng parusang death penalty, samantalang initsapwera naman sa mga parurusahan nito ang rape at plunder case. Bunga nito ay ang patuloy na pagpiga sa mga manggagawang kababaihan, pang-aabuso sa mga kababaihan, dulot ng kabilat kanan ng mga base militar, kawalang hustisya sa libo-libong mga biktima ng extrajudicial killings, militarisasyon, drug-related killings, at iba pang human rights violations. Nakikipag-isa rin ang NUJP Nueva Ecija sa 78 miyembro ng Union ng Manggagawang Mamamahayag sa istasyon ng TV5 na tinanggal sa trabaho at ngayon humihiyaw ng katarungan sa kanilang lehitimong karapatan. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa D. Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.